Dugso. Yeah! Uy, badlon. Bonito, unlock, bonito. Ayan mga idol, good morning, good morning, good morning. Ayan po. For today's video po is magjijig na muna kami. Sagwanan mga idol dahil hindi natin inaasahan yung ating bangka is napadpad ng amihan. Sira yung katig. Kailangan natin maipa-repair mga idol. Repair muna. Ay mga idol, first drop ni Ricknell, ni Idol Ricknell. Ayan mga idol, start na po tayo. First drop natin. At ito po yung ating pain. Werpa 200 grams mga idol. Yun, nakadrop na si Ricknell. Ay, mali ba? Okay, drop tayo mga idol. Ay mga idol, drop na natin. First drop na natin ito mga idol. Now ay pala rin tayo. Ating reel is Casking 6000 series. At ang ating line is main line natin 50 LBP ito mga idol. Kumpara sa akin mga idol, yung kasi papalit tayo ng line. May parating po tayong line. Shopee line lang din. PE1 nasa 24 LB mga idol. Mas maganda kasi yun kasi talagang makakalaro ka ng maayos at saka sakto yun dito sa ating reel 6000 series. May load mo dito sa 6000 series kapag 50 LB is nasa 200 meters lang. Pero kung PE1 or 24 LB ang may load mo dito is nasa 500. Halos sakto lang mga idol. Mga idol, sana makapisyon tayo mga idol. Abang-abang lang mga idol. Update lang tayo. Makapisyon, awa ng Diyos. 2 tao naghihila mga idol. Hindi kaya ng rad. Stone on. Ano ba to? Yakap na yakap. Grabe sakripisyo. Ay, hindi talaga matanggal. Pasok na pasok. Hindi pumasok ito. Oh. Yan, ikan. May bato rin pala sa loob. Sa ilalim. Pisyo na tayo mga idol. Naanhukan kami mga idol kay Kasang Ricknell. Hindi ko kagad dito na-i-play. Pag-play ko nalaglag yung cellphone. Ito na lang may tali. Bantay ka dyan, Rick. First strike si Ricknell. Woo! Ayos mga idol. Grabing ugong-ugong niya kanina. Binanatan niya talaga mga 10 meters. Pag drop 10 meters. Saktong-sakto yung pakain namin ngayon mga idol. Alauna na ng tanghali. Start kami ng umaga. Mga 9 tayo nag-start dalik. Mga alas 10. Layo na ng sinagwan namin mga idol. Sagwan lang kasi kami. Saan may land natin? Kasi nasira yung yung ng cellphone. Nabasag. Kaya hindi ako nakapag-video ng maayos. Ito, alalayan ko na lang ito. Malitan to. Mga 3 kilos lang to. Sa tingin nyo mga idol, mga 3 kilos lang ito. Lapit na eh. Ngalay. Sarap mga idol. Sarap.
Pagka strike kay Ricknell, nag-ano rin ako, nag-drop. Sakto pagsagad. Mga 10 meters, kinagat. Hindi ito dugtot ano, like? Hindi dugtot. Ha? Sa taas? Siguro nga, no? Yung pala rumpia, no? Tsaka nalikod ka. Yan ang mga idol. Sa ilang oras na pagsisikap namin. Awa ng Diyos, kinagatan din. Buti na lang. So paano, hindi lugi yung ano natin. Ano mga idol? Uy, hindi ako kuntol. Hindi kuntol. Ha? Malaguno ka na naman, ha? Mga idol, hindi nyo pa nakikita. Kaya mo lang lika. Uy, uy, luba. Yeah, dugso. Dugso. Yeah, uy, badlon. Bonito, unlock, bonito mga idol. Bonito mga idol. Yuhu. Sarap. Sapol na sapol. Saan yung line man? Ah, sapat-sapat ng line malik. Idol. Sasang mawakan mo. Kabila. Sarap. Tanggal na, tanggal na. Thank you Lord. Pupukin mo ulit. Lapit mo konti dito. Pupukin. Yan. Malupit. Malupit talaga si ano. Direct nil. Bonito mga idol. Ibig sabihin dalawa yung bonito dito. Kawan yan. Kawan siguro mga idol. Okay, ikaw muna yung kamil mo. Okay, drop tayo ulit mga idol. Pisyo na mga idol. Sobrang laki yun. Mga idol, pisyo na. Sige, banata mo na lik. Sige, iyog-yogin mo. Yan, sige pa. Hanggat ni ano. Yan. Mga idol, lagi namin sinasabi kapag natatluan siya mga idol, malalaki. Ikuan mo, Bong. Ito ang ikuan mo, Bong. I-mark. Oh, ito ang mark mo. Gigpit konti. Wala yan, hindi yan putol. Sagad na. Hindi lang. Sakay mo lang ito. Oh, i-drop ko lang to. Putol. Grabe. Putol mga idol. Grabe laki ito. Mga idol oh. Grabe gas-gas ng ano, line oh. Yan kung mapansin nyo. Grabe oh. Buntot. Buntot yan. Buntot talaga ito. Grabe lakas. Grabe laki yan. Gano'n na yun na. Grabe. Ingay ang reel eh. Sagad na yun yung kaya. Talakitok yun. Talakitok na malaki yun. Wala namang hook dyan. Bawiin natin. Yun. Yung mga idol. Nasa 3.6 mga idol. Anong tawag dito ulit? Badlon? Kuan, bonito. Bonito mga idol. Fish on. Yan lang kuha namin ngayon mga idol. 3.6 na badlon. Badlon ba? Badlon. Talakitok na may kaliskis mga idol. Paalam na kami. Shout out sa inyo lahat. Yan, pasalamat tayo kay sa kasama natin kay Ricknell na sinamahan tayo sa ating adventure. Yan mga idol. Fish on. God bless sa inyo lahat. Yeah!